Hello guys. Galing ako sa grocery. At ipapakita sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Tsaka namili na din ako ng bagong i-stock sa Shopee. Isinabay ko na para magmamono pa. So ayun nga, nag-grocery na ako kanina. So ito, bumili na ako ng bread. Si mamaya, sure ako si Hagrid gugutumin niya. Tapos eto, papakita ko lang. So, eto lang yung nabili ko guys. At saka dala-dala ko syempre yung aking eco bag na talagang lifesaver. So, eto yung bibili ko kanina doon sa ano. So, ipipicturean ko lang yan mamaya. Tapos eto din. So, ayan. Sinabay ko na para ano. Pero aalis pa ako mamaya guys kasi hindi pa ako nakabili ng ano, gulay, yung ibang gulay. So, eto yung nabili ko. So, ayan. Ano to? Luya, tsaka onion. Tapos, bumili na rin ako ng apples. Ang sobrang laki ng apples ngayon. Ayan. So, 10 pesos isa nito. 10 pesos each. So, bumili ako ng 5. At eto naman dito, bumili ako ng, tingnan mo yung basura ni Hagrid kanina. Yung baon niyang snacks. Bumili ako ng ano tawag dito? Bihon. Special bihon. 12 pesos yung isa niyan. Tapos, bumili na rin ako ng 50 pesos ito. Worth 50 pesos na mayonnaise. Best food mayonnaise ito. So, ayan. Doon ako sa palengke. Kasi yung sa palengke, yung mga malalaking, ano talaga, yung inaano nila. So, tapos, ito yung isda. Ito yung favorite ko. Ano to guys? Kung sa social, salmon. Pero pag ito sa amin, salmon lang to eh. So, ayan. Ano to? Mura lang kasi yung isda. Kaya na-change yung aking meal plan. Kasi sobrang mura ng isda. 140 ang kilo nito. So, mga ano to ang price. Nasa 220 ang price lahat. Ito. 1.6 ata ito. So, ayan. So, tinola. Marami akong magagawa dyan. Kaya bumili na rin ako ng gulay. So, eto yung gulay natin. Alugbati at saka yung kangkong. So, ayan. Yan lang yung naman nabili natin. Tapos na ako makapag meal plan. Pero, siguro i-change ko na lang ito kung ano yung mga ano. Pero actually, yung mga na meal plan ko dito is nasa ano lang. Available lang dun sa, nasa ano tawag dun. Kasi may mga extra pang mga ulam. Ito yung extra natin na ulam. Ay, hindi siya nauubos talaga. Oh my goodness. Ay my God. Diyos ko Lord. So, eto. Eto pa rin yung chicken guys. Hindi pa rin naubos. Tapos yung pork. Tapos may isang isda. Kasi kaninang umaga ginamit ko na yung isang isda. Kaya, ayan. Yan lang yung tira. Tapos eto, hindi ko na ini-slice guys. Sobrang kabisihan. So, yung para sa pinakbet. Tapos yan, yung ibang nililinis ko na to kahapon yung refrigerator. Tapos, yung nasa ilalim na cellophane, yan ni Papa para pang ano niya. Ang tawag doon. Basta yung para pang pinapakuluan ko yan. Nilalagay ko sa cellophane para hindi siya madaling malanta. Tapos nilrefrigerate ko sa, ayun. Mabilis ba akong magsalita? Tapos yun, i-change ko na lang yung meal plan kasi supposedly yung budget ko for isda is only 100 pesos. Medyo mura siya. So, mabot siya ng 1.6. Sobrang laki ng isda talaga. Sabi niya, salmon ma'am, salmon. Okay, kaya yun na yung binili ko. So, 220 pesos. Hindi ko mabili-bili talaga guys. Gusto ko talaga mag-vegetable salad. Kasi nga, diba, pinakita ko na sa inyo yung nabili kong olive oil. Eto. Problema ko, hindi ko kasi pwedeng pabili si Papa ng lettuce. Kasi hindi siya marunong tumingin sa ano. Ako yung bumili kasi bibili pa din ako ng cucumber. Tapos, ano pa ba? Basta yun yung bibilhin ko mamaya. Kung makakaalis ako. Depende din kasi popost ko pa tong items. So, ayun. Yun lang guys. Yun lang yung tsaka ano pa.
Mag-11, so maya-maya magla-lunch na din kami. So, i-arrange ko na lang muna tong mga napimili natin. So, ayun. Tapos sa bigas, kaya yung ano ko kanina is ano lang, 500. Ano ba yung total ko? 500. Ano yung total? 528 ata yon. So dahil eto, yung marami pa kaming bigas. So hindi na red rice yung aming bigas kasi eto yung bigas pa guys na binili namin sa Shopwise, yung buy one take one. Yung nag-buy one take one sila, 12 kilos kasi all in all yung nabili namin doon. Yung init. Kaya ayan, marami pa. So yan. Nakaka-save, malaking saves talaga sa akin kasi hindi parang isang kinsen na hindi ako bumili ng bigas kasi nandun na lahat. So ayan, i-arrange lang natin to guys. Eto na guys, yung nagawa natin, 4 na So hindi ko na lang ito ilalagay sa Tupperware kasi pag masyado siyang madikit, pag mahirap siyang kunin. Oops. Kaya idediretso ko na lang siya dito. Teka lang ha. Ayan, idediretso ko na lang siya dyan kasi may naman yan eh. May lagay, may ba? Ano tawag dito? Nilagyan ko siya ng plastic sa ilalim. Kaya okay lang nalagyan ng So, ayan.